Kita talaga sila, madam. So, magkaiba sila ng apelyido. Kaiba, madam. Oh my gosh. KMG is not for me. Hindi mo nga akalain, di ba nagtambay lang tayo, tapos magkita sila dito. Diyos ko, first time. Kaya ako gusto mo magwalo sila. Karoon, Pero nakabalo dito sa ilang story nga. kabalo dyan ko, madam. Wala. Hinaingnan ako akong